Hi Team Gorgeous! Welcome back again sa aking channel. So, for this video, we are going to review a new collection from Althea Korea, which is yung kanilang A'bloom. So, ito siya guys. Ayan, nandito sa box lahat ng A'bloom collection or A'bloom products. And napakita ko na to sa aking Korean PR haul. And yes, by the way, kung hindi nyo pa nakita yung aking Korean PR haul, please don't forget to watch it. Marami pa kayo makikita doon ng mga skincare products or mga Korean products. So right now, lahat na itong mga A'bloom collection, itatry natin yan for this video today. And syempre, I will give my honest review and as well yung aking first impression to try this. If ever this skincare really works on me, wow, English. Ayan na nga, huwag na natin patagalin tong video na to and I want to try all these products. Ayan nga, English na naman tayo, no? Kung gusto nyo malaman yung aking review nito, just keep on watching. You're so gorgeous, I can't say anything to your face, just look at your face. Then, as you can see sa aking face today, guys, wala pa akong nilagay na something, anything sa aking face. Hindi pa ako nag-moisturizer. Except lang dito sa konting lip tint na nilagay ko sa aking lips. Usual, para hindi tayo maging maputa tingnan sa ating video today. Okay, so dito tayo first sa kanilang 4 pieces of mask sheet. Ayan. Iba-iba yung mga options dito, kung ano-ano yung mga kiniklaim dito sa mask sheet. So, unahin natin dito sa... So, first we have here, Avocado Meat. This is a nourishing avocado mask sheet. So, ganyan siya, guys. Sobrang napaka-cute ng mga packaging, napaka-cartoonist, diba? And next ay itong Ac-Me-Peach. So, this is for anti-blemish peach. Ayan, mask sheet. So, next is watermelon. Kakaiba. Kakaiba yung mga words. And ito naman is moisturizing watermelon mask sheet. Okay. Last is Sparkle Me Bright. This is for brightening lemon lime mask sheet. Ayan. Then, meron din dito ang kanilang BHA Blackhead Blaster. So, ganyan siya, guys. Ayan. Okay, papakita ko na lang later to pag nagamit na natin to. And, ito naman yung kanilang Giant Meringue Puff. Sobrang cute! Ayan, excited ako matry to for applying our foundation. And, ito naman yung pinaka-cute talaga. Yung kanilang Baby Meringue Puff. Ayan, meron siyang 3 dito. Ganyan siya, guys. Ang cute and sponge. Excited rin ako gamitin to. Ayan. Nakakatuwa yung kanilang mga design. So now, ito tayo mag-start, syempre, sa BHA Blackhead Blaster. So, sabi dito, ang claims niya, to gently exfoliate, deep cleanse, and brighten the complexion, while tea tree leaf oil soothes redness and irritations. So, yan, tingnan natin, no? Kasi ang dami ko dito mga blackheads, hindi lang blackheads, mga whiteheads pa. Dito sa, mostly sa mga, meron ako mga pores malalaki. Ayan, dito sa ilong, cheeks, and dito sa chin, lalo na yan. Buksan na natin, guys. Papakita ko yung kanyang itsura ng kanyang package. Ayan. So, zoom in ko lang kayo, guys, para makita talaga natin. So, ito yung BHA Blackhead Blaster. Ayan. Ganyan yung packaging niya. Yung container niya is yung parang sa mga, ano ba yan, mga cheek stick. So, ganyan siya, guys. Ayan. Pag binuksan natin, meron pa siyang nakasealed. And, andito na mismo yung kanyang product. Ayan, black na black. Ayan, pag tinwist natin, tingnan natin kung gaano kadami yung product niya. So, ayan siya, guys. Marami na rin siya, o, diba? Ang maganda rin dito kasi meron siyang takip na nakasealed pa para hindi madumihan yung product. Let's see kung meron siyang amoy. Parang amoy menthol. Parang may pagka-cooling ang kanyang scent. Yan, napakabango naman niya. So, ang paggamit dito, may direction din siya sa kanyang box. Use after cleansing. So, twist off and apply onto the targeted area with excessive sebum like the nose or chin. Ayan yung sinabi ko. Ayan, marami talaga akong mga blackheads dyan. So, gently massage in a circular motion before rinsing off with the lukewarm water. For a more effective cleansing, place a warm towel down onto the skin to open up the pores before use. So, dahil nga, wala naman tayong towel pang ano natin dito sa ating face, no? So, ang kailangan na lang natin is babasain ko na lang siya ng lukewarm water para talaga mag-open yung pores natin. And para pag na-apply na natin yung Blackhead Blaster, makikita natin kung talagang natatanggal yung aking mga blackheads. Babasain ko lang muna yung aking nose, guys, and my chin. Of course, dito rin sa ating cheeks. And I'll be right back. Yan, so i-apply na natin yung Blackhead Blaster. sinama ko na lang din yung sa forehead. Ang maganda din dito guys kasi hindi ka mahihirapan mag-apply. Ayan siya. Di ko alam kung nakikita niya. Teka lang. Close up pa. Ayan. So, gently massage lang daw natin. I don't know kung ito na yung mga blackheads ko na naglalabasan or yung kanyang charcoal. I don't know. Ayan yung parang may mga itim-itim guys. Ayun o. Diba? Para na tayong taong grasa nito. So, ayan, as you can see, guys, hindi ko alam kung nakikita nyo. In fairness, merong naglalabasan sa akin na blackhead. Ayan, oh, kung nakikita nyo. As in, naglalabasan talaga yung mga blackheads ko, guys. Close up ko pa para makita nyo. Tingnan nyo. Diba, lumalabas yung mga blackheads ko. Ayan, kung nakikita nyo. Siguro, pag pinisil ko to, talagang lalabas lahat to, eh. Yung dito na side, ayan, nakikita ko din na meron ding naglalabasan dito na blackheads ko. Ayan. Yung condition ng aking face, talaga malalaki rin yung mga pores ko dito sa ilong. Lalo na dito sa side. Ayan. Ayan, so far, nakikita ko yung mga naglalabasan na blackhead. In fairness! So, ayan na nga, no? Kasi sobrang dumi na ng ating mukha. So, i-rinse off na natin siya. I'll be right back. So, ayan na siya, guys. So, after natin i-rinse off, ito na yung result or yung kanyang effect sa pag-apply natin ng kanilang blackhead blaster. Kasi parang nagla-lighten yung aking face nung nilagyan ko dito ng product. Ayan, dito sa may cheeks ko. Sa ilong, ayan, tapos sa forehead din, para siyang nagbabrighten. And kaloka kanina, hindi ko alam kung talagang yun yung blackhead na lumabas sa aking ilong. As in, marami akong nakita ng mga naglalabasan na blackheads ko. Which is nice, kasi nga, diba, yung ginamit ko is yung lukewarm water. So, kailangan natin gamitin ng mga ganyan para mag-open yung ating pores. And then, once na i-apply natin tong blackhead blaster nila, so, makikita natin na naglalabasan yung mga blackheads ko. And, meron din mga kaunti na mga whiteheads na lumabas after kung ni-rinse off. Kung nakikita nyo, guys, so, merong mga naglalabasan na parang maliliit na whiteheads. Ko alam kung nakikita sa camera, pero dito sa ating actual, as in, may mga maliliit na whiteheads na naglalabasan. At hindi lang yun, pati yung blackheads kanina, talagang ang dami kong nakita. Sobra. So far, so good. Okay naman sa akin yung kanilang blackhead blaster. For na, nagustuhan ko siya kasi binabrighten niya yung area na nilagyan ko ng product. And then, yung pamumula dito sa part ng aking ilong is parang nagle-lessen siya. Hindi kagaya kanina nung hindi pa ako nag-apply, medyo nakikita ko talaga yung pamumula dito sa pinakagilid ng aking ilong. Lalo na dito sa baba rin. And eto pa guys, meron ako napansin kanina bago ako nag-rinse off. Yung skin ko parang nafe-feel ko talaga na yung pores ko, as in, yung parang gusto niyang lumabas yung mga blackheads. Hindi ko alam kung ako lang yung nakakapansin, pero ganun na ganun yung aking nararamdaman. Oh, nararamdaman. Nung na-absorb na siya ng aking skin. So, ayun, yun masasabi ko dun sa kanilang blackhead blaster. Now, next is, dito naman tayo sa kanilang face mask. Ayan. Itatry ko yung, etong kanilang Sparkle Me Bright. So, itatry natin to. Para talaga makikita natin kung talagang nagpapabrighten pa siya lalo dito sa ating face. Okay, so, basahin ko lang yung counting claims niya. Hindi lang siya brightening din. Meron din siyang hydrating. And of course, nutrition, firming, and oil. Ano ba to? VT? VT nakalagay. So, ayun siya guys. Oh. Let's try, and excited ako matry yung mga ganito na mask sheet. Kasi nga, hindi ko pa natatry yung mga mask na nagpapabrighten talaga. Okay, so ayan siya guys. So now, isusuot ko lang muna. Bango! Parang meron siyang kahuwig na amoy. Okay, saan ba to? Grabe yung kanyang ano pagka-moisturize. Ang lamig! Ooh! Refreshing. Okay, now, we're gonna wait for 10 to 20 minutes. Medyo nag-struggle lang ako, no, sa pag-apply dito sa mask. Ano ba? Bumababa. Ayan na siya. I'll be right back in 10 to 20 minutes. A few moments later. Ayan, ita-take off na natin yung mask. Ooh! Ooh! Ayan, so as I can see, nagbabrighten siya ng konti. Ayan, lalo na dito sa akin T-zone. Ayan, dito sa may cheeks. Yan. And grabe yung napaka-hydrating niya. Tapos yung natitira pa dito sa mask. Gaganyan ko lang siya, guys. Isispread ko lang siya. Ganyan, circular. Para talaga ma-absorb nung skin ko yung product. Tapos, kasama na rin dito sa leeg. Nagbabrighten talaga siya ng konti. Tapos, napaka-smooth pa niya. Ayan. Patuyuin ko lang siya. Minsan kasi yung mga ibang mga mask ko, ginagyan ko siya sa siko, sa tuhod, para talagang ma-moisturize din siya. Kasi, di ba, may times na nagda-dry yung mga dito niya sa siko, sa tuhod. Ayan, habang pinapatuyo ko siya, so, minamassage ko para ma-absorb talaga nung ating skin. Grabe, sobrang hydrated na yung aking skin, guys. And kitang-kita ko talaga yung brightening effect niya. Oh, lalo na dito sa cheeks, sa noo. Ayan, oh. Tapos, konti dito sa aking chin. Kita nyo, diba? Ayan. Hindi ko yan binago yung lighting, guys. As in, ganyan lang siya nung before ko in-apply yung mask sheet. So, kitang-kita natin yung effect. Medyo malagkit nga lang siya kasi pag mga ganito talaga yung mga mask, malagkit talaga siya, guys. Kasi meron na rin siyang halo na hydrated or pagka-moisturize. Kahit sabihin mo, yung kaniyang mask sheet is for brightening, pero I'm sure lahat na itong mga mask na to is merong halong moisturize. So, now we are going to apply na the sponges. Gagamit tayo nitong first, yung malaki. Ito kanilang Giant Meringue Puff muna for our foundation. So, itong malaki. Ayan. So, medyo na-deform lang yung kanyang sponge, yung shape ng sponge. Ayan, yung binasa ko siya. Apply muna tayo ng foundation. So now, let's try this Baby Meringue Puff nila for our under eye. Tapos dito rin sa mga edges. So tignan natin kung makakaya nitong puff nila. So ganyan siya kaliit. Tayo sa paggamit ng kanila mga sponges, which is yung Giant Meringue Puff and yung Baby Meringue Puff nila. And right now, tatapusin ko lang yung aking makeup. Then, sasabihin ko na yung aking final thoughts dito sa A'bloom collection. Then, I'll be right back. Tapos na tayo sa ating look and napasobrahan. Imbis na natural lang ang gagawin ko na makeup look. Pero ito ang nangyari, girl. Kumapal ng kumapal. Dito na tayo sa ating final thoughts about the A'bloom new collection from Althea Korea. So, ang masasabi ko, yung sa una kong ginamit yung kanilang Blackhead Blaster. Sa kaniyang container, sa kaniyang packaging, napakaganda. Napakadali lang niya i-apply kasi nga nakastick siya. And para sa akin, nasa 50% yung kaniyang result or yung kanya effect kasi medyo mahirap tanggalin yung ating blackheads. Kailangan mo pa siya talagang i-massage or damihan yung pagka-apply para talaga makikita or matatanggal yung mga blackheads nyo o di kayo yung mga whiteheads kung anong meron dyan sa face mo. Ayun lang naman masasabi ko sa kanilang Blackhead Blaster. Yung sa kanyang scent naman, okay naman siya. Tapos, nung after kong ni-rinse off, may napansin nga ako na yung pores ko parang na-feel ko na talagang lumalabas yung mga blackheads ko nun. So, dun naman tayo sa kanilang face mask. Nagamit ko yung kanilang whitening na face mask, yung itong Sparkle Me Bright. Ayan. Nagustuhan ko siya kasi nilalighten din talaga niya and as well as hinahydrate niya yung aking skin. Hindi naman siya yung sobrang lagkit kasi inaabsorb siya agad nung aking face. Napaka-smooth rin niya. So, para sa akin, napakaganda nung kanilang mga face mask. Lalo na sa kanilang packaging or yung kanilang design kasi napaka-cartoonist. Tapos, doon naman sa last, yung kanilang mga meringue puff, which is yung Giant at Baby Meringue Puff. Yung sa kanilang Giant, medyo matigas na siya nung binlend ko do sa ating foundation. Medyo nahihirapan ako ng konti. Tapos, nadideform yung kanyang shape nung kanyang sponge. And, pangit siya pag, ano guys, yung dry, pag ginamit mo yung sponge. So, kailangan na ibasain mo muna siya para mas magiging soft siya. And then, parehas na din dun sa kanilang Baby Meringue Puff. Maganda naman siya i-gamitin dito sa ating under eyes, dun sa mga edges, kasi madali lang siya i-blend out yung product natin or yung concealer na nilagay ko kanina. At ang napansin ko rin, matigas rin siya pag dry. So, kailangan din wet. Mas maganda talaga ng mga sponges is wet talaga pag nag-apply kayo ng foundation to blend it out. So, ayun lang naman masasabi ko dito sa kanilang A'bloom na new collection from Althea Korea. Para sa akin, nagustuhan ko yung kanilang face mask. Then, second, yung kanilang ito, Meringue Puff. Then, third, yung kanilang Blackhead Blaster. Kung gusto nyo umorder na to guys, ayan, check nyo sa kanilang website doon sa althea.kr. Ilalagay ko na lang yung link doon sa description box below. So, ayan, ito na nga. Tapos na tayo dito sa ating pagre-review about dito sa bago nilang collection from Althea Korea, which is yung A'bloom. So, sana nagustuhan nyo itong pagre-review ko dito sa aking pagbibigay ng aking final thoughts and yung aking first impression and sa aking makeup look na ginawa ko na nasobrahan. Hindi sa natural yung gagawin natin, pero eto na nga, napasobra dito sa paggawa ng ating look today. Pero okay lang yun guys, kasi yung ating point dito naman is yung kanilang A'bloom na new collection. If you really like this pagre-review ko na video, please don't forget to give this a big thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ayan, don't forget to click the subscribe button. And don't forget also na i-hit nyo rin yung bell button para ma-notify ka if ever na may bagong videos ako na i-upload. And don't forget na i-follow nyo ako sa aking social media accounts, especially dyan sa aking Instagram account guys, kasi lagi ako dito updated. So yan, kung gusto nyo magpa-shoutout for our next videos, mag-leave lang kayo ng comment down below. And if meron na kayong natatry dito sa aking na-review dito sa Althea Korea, which is yung kanilang new A'bloom collection, so mag-leave din kayo ng comment down below. So hopefully talaga nakatulong ako dito and sana nag-enjoy rin kayo dito sa video. Thank you all for watching and see you soon on my next one. Bye! Love you all! Are you ready for it?